Alice POV, hindi ko alam kung ilang oras ako nakatulog pero nagising ako sa malakas sa pagtunog ng aking cellphone. Ito yung cellphone na nakuha ko sa loob ng walk-in closet ng korta ni Miguel. Pupungas-pungas kong tinignan ko sinong tumatawag at pangalan ni Miguel na nakarehistro. Di ko sanagot at diretso akong bumaba ng kama at naglakad papuntang banyo. Hanggat maaari ayoko muna makipag-usap sa kanya. Masyado pang sariwa sa alala kong nakita ko sa kanyang opisina. At kahit anong gawin ko, nakatatak na yon sa aking isipan. Agad akong naligo pagkapasok ng banyo. Gusto kong gumaan kahit papaano ang aking nararamdaman sa pamamagitan ng pagbababad sa tubig. Alam ko kahit anong gawin ko, hindi mawawala ang sakit ng kalooban ko. Niloko ko ng asawa ko sa tatlong araw na muli ko siyang nakilala at di ko alam kung bakit nagre-react ng gantong puso ko. Hindi ko alam kung ilang oras akong nagbabad dito sa banyo. Inayaan ko lang nabukas ang shower at diretsyong pinatulong tubig sa hubad kong katawan. Bala ko sanang magbabad sa bathtub, kaya lang tinatamad na akong lagyan to ng tubig. Ayoko na kasing maghintay pa. Agad akong nagbihis ang damit pambahay pagkatapos kong maligo. Diretso ako naglakad palabas na aking kwarto at tumiretso ng kusina. Nagugutom ako at wala akong balak na patayin ang sarili ko sa gutom. Isa pa, ayoko mag-alala sa akin ng pamilya ko. Di ako po pwede maging unfair sa kanila at damay sa kung ano ang problema ko ngayon. Sarili ko tong laban at labas na sila dito. Masyado na silang nagdusa sa matagal kong pagkawala at ayoko nang dagdagan iyon sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng mga alalahanin. Siguro kailangan ko ipakita sa kanila na matatag ako na hindi ako basta sumusuko sa kahit anong problema hindi pa katapusan ng mundo at may maganda pang bukas na naghihintay sa akin. Hindi lang si Miguel ang laki sa mundo. Nasanay na akong wala sa tabi nila na higit dalawang taon kaya dapat lang naparindigan ko kung ano ang magiging desisyon ko ngayon. Kailangan ko munang mahalin at pahalagahan ang sarili ko bago ang ibang tao. Tama sila mommy sa laging paalala sa akin. Di ako dapat magtiwala ng basta-basta sa iba. We never know kung sinong legit na may mabuting kalooban. Pagdating sa kusina, wala ko nakitang kahit na sino. Nang sipatin ko ang oras na dala ng cellphone, halos alas ko na ng hapon. Medyo mahaba din na naging tulog ko. Sa bagay, tatlong araw kasi akong napuyat dahil kakahintay kay Miguel. Dagdagan pa na sobrang pag-aasikaso ko sa kambal. Muli ako nakadama ng lungkot nang maalala ang mga anak ko. Tiyak hinahanap na nila ako dahil bigla ko na lang silang iniwan sa office ng kanilang ama. Di nga pala ako nakapagpaalam sa kanila. Siguro kailan kong bumalik ng manson para makausap sila ng maayos. Alam kong bata pa sila ng mga ganitong klaseng problema. Pero wala akong pagpipilian. Kundi paliwanag ko ng sitwasyon naming dalawa ng kanilang ama. Alam kong may nila kami. Agad akong naghalungkat na mahakain sa loob ng ref. Mabuti na lamang at maraming ready to eat na pagkain at kailan ko na lang itong initin sa microwave. Mabilis akong kumain at nagpa siya. Natumambay muna ng garden habang nagmumuni-muni. Wala akong balak na lumabas ngayon. Siguro bukas ko na lang pupuntahan ng kambal. Hihintayin ko muna si Kuya Danilo para makapag-usap kami at masabi ko sa kanya ang tungkol sa pagiging asawa ko ni Miguel at pagkakaroon namin ng dalawang anak. Alam kong matutulungan ako ni Kuya sa bala kong pakikipag-divorce kay Miguel. Siguro naman alam niyang pasikot-sikot ng batas dito sa Pilipinas. Tahimik akong nakatanaw sa kawalan nang marinig kong muling tumunog ang aking cellphone. Agad ko tong kinuha at nakita ko ito, number ni Carla na nasa monitor. Agad ko tong sinagot para din matanong kung kumusta ba ang kalagayan ng mga bata. Kung maayos ba sila o hinahanap ba ako? Hello? Maiksi kong sagot. Ma'am Alice, mabuti naman po at sinagot niyo ng tawag ko. Nawawala po kasi si Alexis. Agad nasagot nito sa kabilang linya. Bigla naman akong napatayo Nang marinig ko ang sinabi nito Si Alexis nawawala? Paanong nawala? Iniwan ko lang sila kanina sa office ni Miguel Nag-aaral akong sagot Biglang kumabog dahil sa kaba ang puso ko Bigla akong pinagpawisan ng malapot Hindi po sa office nawala si Alexis, ma'am Dito po sa Manson Nag-iiyak po kasi silang dalawa kanina Nang malaman nilang umalis kayo Inawi po sila ni Sir Miguel ng Manson Pero ngayong hapon Bigla lang nawala ang bata Di rin makausap na matino si Mayn dahil hanggang ngayon, umiiyak pa rin po siya. Inahanap po kayo ng kambal, ma'am? Mahabang sagot nito. Biglang dagsa ng takot sa puso ko sa isipin baka mapahamak si Alexos. Pero imposibleng basta-basta nilang mawawala dyan sa manso ng anak ko. Maraming bantay at di basta-basta makakalabas ang bata dyan, Carla? Sagot ko naman. Eh, ewan ko po, ma'am. Kanina pa kami nagkakagulo dito. Mainit na rin ang ulo ni Sir Miguel. Ma'am, baka hinanap po kayo ni Alexus. Pwede po bang umuwi muna kayo ng manson para tumulong sa paghahanap sa kanya? Susunduin ko po kayo kung man kayo ngayon. Sagot nito. Agad naman akong pumayag. Siguro nga hindi ko na kailan pang ipagpabukas ang pagbalik ng manson. Baka mapahamak ka mga anak ko kung pairalin ko ang katigasan ng aking ulo. Hindi sila po pwedeng madamay sa problema namin ni Miguel. Sinabi ko kay Carla, magkita na lang kami sa isang kilalang mall. Ayokong pumunta siya dito sa bahay kung saan ako nakatira. Tinawagan ko agad si Kuya Danilo para sabihin dito ang balak kong pagbalik ng manson. Nung una ayo pa nitong pumayag dahil gusto para ako makausap. Pero nang sabihin ko na nawawala ng isa kong anak, hindi na ito umimik pa. Pagdating nito sa pinag-usapan naming lugar ni Carla, naghihintay na to sa akin. Napansin ko ang ite sa mga labi nito nang sumakay ako ng kotse pero hindi ko pinansin. Abala ang isip ko, kakaisip ko, nasa na si Alexos? Mga anong oras ba siya mawawala? Tanong ko kay Carla, nang umusod na ang sasakyan. Wala itong ibang kasama, kaya naman, palagay ang aking kalooban kahit papaano. Bahala na ako ano ang mangyari sa maling paghaharap namin ni Miguel. Mas importante sa akin ang kalagay ng anak ko. Mag-aalas po nang malaman namin nawawala siya, ma'am. Ilang beses namin tinanong si Maine kung nasa ng kakambal niya pero hindi po sumasagot. Simula nang malaman lang umalis po kayo, pareho na silang di kumikibo. Iyak lang ng iyak habang hinahanap kayo. Haist, sa palagay mo, saan kaya siya nagpunta? Mataas ang gate at bakod ng mansol at imposible na makakiyat si Alexis doon ng walang makakakita. Maka naman nasa manson lang siya at Sagot ko. Di na to umimik kaya tinuon ko na lamang ang buo kong pansin sa aming dinaraanan habang nagdarasal na sana'y maayos ng kalagayan si Alexis. Di ko kayang tanggapin kung sakaling may masamang mangyari dito. Tiyak na hindi ko mapapatawad ang aking sarili at habang buhay ko itong pagsisisihan. Kailangan talaga sa bawat desisyon ng buhay huwag magpadalos-dalos, lalo na may mga batang naapektuhan. Pagkatapos pa lang ng gate, nang kotse ni Carla agad na akong bumaba pagkapasok. Patakbo akong pumasok sa loob ng manson, diretsyong pumunta sa loob ng kwarto ng mga bata. Pagdating ko, agad nang kumunot ang aking noo dahil naabutan ko ang kambal na masayang nanonood ng TV. Pagkakita ng mga to sa akin, kanya-kanyang lapitan sa akin at agad na yumakap. Bahagya akong natulala sa isiping niloko ko ni Carla. Walang nawawala sa mga anak ko at maliwanag pa sa sikat ng araw, napakana itong lahat ni Miguel. Agad na umakyat ang lugo sa ulo ko sa sobrang inis. Yehe! Nandito ka na, mommy. Bakit di mo kami sinama? Kala talaga namin, iniwan mo naman kami. Buti na lang, sinabi ni dad na may pinuntahan lang po kayo. Masayang wika ni Min, at di bumibitaw sa pagkakayakap sa akin. Alam mo, Mi, muntik nang mawala kanina si Min. O oh, hanap ka kasi siya nang hanap sa'yo eh. Sagot naman ni Alexos. Wala na ako magawa pa, kundi ang nakangating samagot sa mga ito. Hindi ba kayo nagpasaway habang wala ako? Hindi nyo ba pinahirapan ng mga bantay ninyo? Sabay namang umiling ang mga ito kaya kumpirmando. Niloloko lang talaga ako ni Carla. No, mommy. Behave po kami ni Alexos. Alam po kasi namin na hindi naman kami iiwan eh. Kasi yun yung promise nyo sa amin. Nakangiting wika ni Min at bumitaw na sa pagkakayakap sa akin. Agad naman akong tumango at naglakad papunta sa sofa para makaupo. Pagkaupo ko palang bumukas ang pintuan ng kwarto at niluwas si Miguel. Diretso tong tumitig sa akin habang may naglalarong ngiti sa kanyang mga labi. Inirapan ko lang to at muling tinuon ang buong pansin sa kambal. Daddy! Agad na sigaw ni May nang makita ang ama. Tumayo ito at hinilang ama papunta sa kinararaonan ko. Di na ako naka-emek ng maupo ito sa tabi ko. Hindi po ba sabi niyo kakain tayo sa labas kapag makabalik na si mommy? Magpapalit na po ba kami ng damit, dad? Pupunta na ba tayo ng mall? Malambeng na tanong ni May sa ama. Nakangiti naman itong tumango. Kaya nga nandito ako para yayain kayo eh. Sinabi na kasi sa akin na ate Carla ninyo na nakauwi na si mommy. Sige na, biis na kayo at aalis na agad tayo. Nakangiti yung sagot ng kambal. Kanya-kanyang alisa naman ang dalawang bata sa harap namin para pumili ng damit may isusuot. Naiwan naman kaming dalawa ni Miguel nakapansin pansin na hindi maialis ang nakangiting sa guhit sa labi. Ikaw ba may utos kay Carla para sabihin sa akin na nagwawala si Alexos? Agad kong tanong. Well, sabihin na nating oo. May magagawa ka ba? Sagot nito. Agad naman ako napatayo at napahalukip kip na tumitig dito. Nakaupo pa rin ito sa sofa, diretsong nakatitig sa akin. Bakit mo ba ito ginawa? Alam mo bang pinag-alala mo ko ng sobra? Ines na sagot ko. Lumisito at tumayo na rin. Bakit? Wala na akong choice, Alice." Ilang beses kitang tinatawagan pero hindi mo ako sinasagot. Sa palagay mo ba makakampante ako na wala ka dito sa loob ng manson at may kasamang ibang lalaki? Bakas ang galit sa boses na sagot nito. Natitigilan ako. Iniisip ko kung anong ibig sabihin nito nang maalala ko si Kuya Danilo. Huwag mong ibintang sa akin ang gagawin mo, Miguel. Gago ka ba? Ikaw tong may kinakabayang babae sa loob mismo ng opisina mo. Tapos sasabihin mo sa akin ngayon na parang ako pa may kasalanan? Asik ko dito. Natigilan to kasabay ng paglamlam ng mga mata. Malakas na napabuntong hininga at tinalikunan ako. Sorry sa nakita mo kanina. Hindi ko na uulitin. Sagot nito. Agad namang tumaas ang kilay ko. Wala akong nababakas na sensoridad sa boses nito kaya alam ko. Imposible ang sinasabi nito na hindi na uulit. Wala na akong pakialam. Bahala ka sa buhay mo. Kung ano makapagpapasaya sa'yo, dun ka. Sagot ko naman. Naniningkit ang mga matang tinitigan nako nito. Halatang nasaktan to sa sinabi ko pero pakialam ko ba? Iniyakan ko na ang nakita ko kanina at ayoko nang umiyak pang muli. Nandito ako sa manson hindi para sa kanya, kundi para sa mga anak ko. Akmang sasagot pa to sa akin na no mapansin ito ang muling pagdating ng kambal. Tahimik na tong nagpatiunang lumabas ng kwarto. humawak naman sa magkamilaan kong kamay ang kambal at tahimik na kaming sumunod sa kanilang ama. Pagdating ng mall nakatingin sa amin halos lahat ng madaraanan namin. Hindi ko alam kung maiilang ako o ano paman. Wala akong pakialam. Mukhang kilala ng mga to si Miguel at tumahanga sila sa kagapuhan ito Aminado akong gwapo naman talagang ang kumag, kaya lang babaero. Di maalis-alis ang ngiti sa aking labi na makita ko kung gaano kasaya ang kambala na si Namin at Alexos. Lahat ng mga bagay na gusto nila agad na binibili ni Miguel. Alam ko, kalabisan na yon dahil mukhang di naman talaga nila kailangan ng mga bagay na yon. Pero dahil kaya namang ibigay ng kanilang ama, ang lahat, hindi ito nagdadalawang isip bilhin ang mga yon. May gusto ka bang bilhin? Nagulat ako nang biglang magsalita si Miguel sa tabi ko. Simula kasi nang umalis kami ng monsoon, di na kami nag-uusap. Hinahayaan lamang namin ng mga bata na magsalita ng magsalita. Hindi ko alam, pero kumukulo pa rin ang dugo ko tuwing sa isip ko. Ang mga nakita ko sa office ito kahapon. Parang nakapagkit na ito sa aking isipan. At kahit anong gawin ko, hindi na mabura-bura sa balintataw ko. Wala. Maiksi kong sagot. Narinig ko ang malakas na pagbuntong hininga nito. Tsaka maling tinoon ng atensyon sa mga naglalarong bata. Galit ka pa ba sa akin? Muling tanong nito. Hindi. Sagot ko ulit. Sigurado ka. Bakit mukhang wala kang gala makipag-usap sa akin? Muling tanong nito. Di ko to sinagot bagkos tinaasan ko lang to ng kilay. Narinig ko ang muling pagbuntong hininga nito. Di ko to sinagot bagkos. Bukang galit ka pa nga. Anong gusto mong gawin ko para mawala ang galit mo sa akin? Pinangako ko naman sa'yo na yun ang last. Di ko na ulitin pa mga nakita mo sa opisina. Uwi ka nito. Di ako umimik. Napansin kong tumitig to sa akin habang nakakunot ang noo. Bakit bang hirap mo nang kausapin ngayon? Alam mo bang ang laki na ng pinagbago mo? Wala ka na bang nararamdaman na kahit konting pagmamahal sa akin? Ramdam ko ang pagpapigil ng galit sa boses nitong tanong sa akin. Bakit ka ba salita ng salita? Wala nga ako sa mood makipag-usap sa'yo. Nandito lang ako para sa mga bata. Isa pa, wala na akong pakialam kung may iba ka na. Hindi pa rin nababago ang sinasabi ko sa'yo noon tungkol sa hinihiling kong divorce? Sagot ko. Napati naman to dahil sa aking sinabi. Bakit ba lagi mo lang binabanggit ang tungkol sa divorce na yan? Akala mo ba papayag ako? Hindi ka pwede makipaghiwalay sa akin dahil may mga anak tayo. Sagot nito. At anong gusto mo? Itatali mo ko sa lintik na kasal na yan. gayong alam mo sa sarili mong meron ka ng iba? Galit ko ang sagot dito. Nakita ko ang galit na biglang rumihistro sa mukha nito habang nakatitig sa akin. Hindi naman ako nagpatinag. Wala akong dapat ay katakot na lang naman ako ng totoo. Nagulat pa ako nung bigla niya akong hawakan sa aking braso at binalingan ng mga kasamahan namin na bodyguard. Bantayan niyo muna mga bata. Iuwi niyo na lang sila ng manson kapag tapos na silang maglaro. Wika nito. Agad namang tumango ang isa sa kanila at inila ako pa alis. Gustohin ko mang magpumiglas pero mas malakas siya sa akin kaya wala na akong magawa pa na makarating na kami sa parking ng sasakyan. Pasalan niya akong sinakay sa loob. Galit ko naman tong tinitigan. Ano bang ginagawa mo? Hindi lahat ng tao kaya mong pasunurin sa lahat ng gusto mo, Miguel. Tumigil ka na at huwag ka na makipaglapit pa sa akin kahit kailan. Hindi na mabubuo ang pamilyang to dahil ikaw mismo ang gumawa ng paraan para lalo tayong magkasira. Galit kong sigaw dito. Naihampas naman ito ang kanyang kamay sa manabela at tinitigan ako ng masama. Bakit pa napakahirap mong makaintindi? Sinabi ko na sa'yo last na yun. Hindi na mauulit at di na ako titingin sa ibang babae malakas na wika nito sa akin. Kitang-kitang pangangalit ito kaya naman nakaramdam ako ng kaunting takot. At ako patong tong lumabas na masama. Ikaw tong may alam mong kasal tayo. Kakabalik ko lang sa buhay mo pagkatapos makikita ko may iba kang kinakabayo. Ano bang gusto mo? Gusto mo ba manahimik ako at tanggapin ang lahat? Galit ko ring sagot dito. Napasabunot to ng ulo at pumikit. Sorry, okay? hindi na mauulit at mag-umpisa na tayo ng panibagong buhay. Isipin mo naman sana mga anak natin, Alice. Sagot nito. Umiling lang ako at tumitig sa labas ng sasakyan. Mas mabuti siguro wag muna tayong magkita. Ayoko ng gantong buhay, Miguel. Sagot ko dito. Seryoso akong tanitigan nito sa bayiling. Over my dead body, Alice. Hindi ako papayag na iiwan mo or makikipaghiwalay ka sa akin. Walang sino man ang pupwedeng mamayari ng puso mo kundi ako lang. Galit na wika nito, sabay andar ng kotse at pinaharurot. Di naman ako makapaniwala, sabi ni Tawa nitong salita. Mabilis ang pagpapatakbo nito ng kotse at kitang kita ko. Ang galit nito, dahil halos magsalubong ang kilay nito. Di ko alam kung saan niya ako dadalhin dahil ibang way ang aming tinatahak. Napaparanok pa ako ng laway sa isipin na baka gawan ako na masama ni Miguel dahil kita ko galit sa mukha nito habang halos lumilipad ang takbo na sasakyan. Kung gusto mong magpakamatay, wag mo akong idamay. Ihinto mong kotse, bababa ako. Galit na wika ako dito, habang mahigpit ako nakahawak sa strap ng seatbelt. Hindi ako pinansin, bagkos, lalo pa rito ang binilisan. Ang pagpapatakbo ko. Ano ba? Ihinto mo sabi ang kotse dahil bababa ako? Wala akong balak mamatay kasama ka. Muling wika ako sa malakas na boses. Parang wala na itong narinig at seryoso lang na nakatutok ang mga mata sa daan. Malakas akong napabuntong hininga at sumusukong tumingin sa labas. Mukhang palabas na kami ng Metro Manila at di ko alam kung saan ako balak dalhin ni Miguel. Kanina pa to hindi umiime kaya useless lamang na ko ba ito. Baka mamaya kapag magdadaldal pa ako, baka lalo tong magalit at ibangga ang kotse. Ayoko pang matigok no? Babawi pa ako sa pamilya ko. Isa pa may mga bata naghihintay sa amin. Bumagal na rin naman ang pagpapatakbo nito ng kotse nang mapansing na nanahimik na rin ako. Nakahinga ako na maluwag. Pinilit ko na lang na i-relax ang aking sarili habang nasa biyahe kami. Hindi ko alam kung saan niya ako balak dalhin pero mukhang di naman siguro ako nito gagawa ng masama dahil pwede naman niyang gawin yon kanina pa. Di ko na malay nakatulog pala ako. Nagising na lang ako sa mabining hampas ng bangon nang mapansin kong wala na ako sa loob ng kotse. Bagkos nito ako sa isang bahay kubo at rinig na rinig ko ang mahinang hampas ng alam sa dalampasigan. Agad akong bumangon mula sa higaan. Nakaramdam ako ng kabadal hindi ko nakita sa paligid si Miguel. Agad akong lumabas sa loob ng bahay kubo. Sumalubong sa paningin ko ang isang malawak na dagat. Ano na naman to? Huwag yang sabihin basta na lang akong iniwan sa lugar na to. Wika ko sa aking sarili. Hindi ko talaga maintindihan si Miguel. Nakaramdam ako ng kaba na mapansin ko. Mukhang nag-iisa lamang ako dito. Agad akong naglakad papunta sa dalampasigan. Umaasa akong makita ko si Miguel, pero wala talagang palatandaan na nasa paligid lamang siya. Kung bakit ba naman kasi nakatulog ako kanina? Nilingon ko ang bahay kubong pinanggalingan ko. Wala talaga kahit aninan ni Miguel, kaya naman napasalampak na lang ako sa buhanginan. Nakakainas talaga? Kumakalam ng sikmura ko at mukhang walang balak pakainin ako ni Miguel. Nainis akong humiga sa buhanginan. Mukhang malapit ng magdakip sinim. Di na mainit ang sinag ng araw kaya alam ko. Ano mang sandali, kakalat ang dilim sa paligid. Tinoon ko ang aking paningin sa kalangitan. May ilang ibon akong nakikitang lumilipad. Di ko na malayan tumulong aking luha na maisip na baka iniwan na ako ng tuloy ni Miguel sa lugar na to. Kahit papaano nakakaramdam na rin ako ng takot sa isiping wala akong ibang kasama, lalo na kapag kumalat ang dilim sa buong paligid. Di ko alam kung ilang oras na ako nakahiga sa buhanginan. Napabalikwas ako ng bangon nang biglang may nagsalita sa ulohan ko. Ano tong ginagawa mo? Alam mo bang kanina pa kitang hinahanap? Tanong nito sa akin. Agad akong lumingon at nakita ko si Miguel. seryosong nakatitig sa akin. Sinimangutan ko to at binaling tingin sa ibang direksyon. Anong lugar to? Bakit dito mo ako dinala? Tanong ko. Dito umimik bagkos umupo ito sa tabi ko. Tumingin to sa malawak na karagatan bago sumagot. Para makapag-usap tayo, at least walang sino man ang po umistorbo sa atin dito? Sagot nito. Uuwi na tayo. Di ako na tayo ng mga bata. Wala na tayong dapat pang pag-usapan. Sagot ko dito huminga to ng malalim at malungkot at tumitig sa karagatan. Alice, alam kong malaki ang kasalanan ko sa'yo noon pa man. Humingi ako ng sorry sa'yo. Alam ko maraming gumugulo sa isipan mo. Ang sa ating mga nakaraan bago ka nawara ng alaala, wika nito sa akin. Natigilan ako. Gusto ko ikwento sa yong lahat. Alam ko, sooner or later, maririnig mo sa ibang tao kung anong nangyari sa ating pagkasama noon, kung paano tayo nagkakilala, Muli nitong wika. Nilingon ko to at nagtatanong ang mga titig na binigay ko dito. Noon pa man, hindi na ako naging perfect husband para sa'yo. Noon pa man, nagiging masama na ako sa lahat. Maybe because sa mga pinagdaraanan ko. Pero sa maniwala ka man o hindi, lahat ng yon pinagsasihan ko na. Mahal na mahal kita at patawarin mo ko kung pati ikaw na damay sa kasamaan ko noon. Pagpapatuloy na wika nito. Di ako nakaimik habang nihintay ko pa. Ang susunod nitong sasabihin. Before ka na-diagnose ng brain tumor, ilang taon ka rin nawali sa akin. Kasalanan ko yon. Naging malupit ako sa iyo at pinagbintangan kitang may iba kang lalaki. Wika nito habang seryosong nakatitig sa karagatan. May luhang lumabas sa mga mata nito. Hindi naman ako makapaniwala na napagbintangan ako nitong may iba. So anong kadahilanan? Mabuti na rin at pinabura mo na mga latay na nasa likuran mo. Alam mo bang ako may gawa nun? Wika nito. Agad na nanlaki ang mga mata ko. Muli kong naalala ang aking mga panaginip. Kung ganon, si Miguel ang lalaking yon. Siya ang paulit-ulit nagsasalita sa aking panaginip. Napapatay sa akin. Siya ang lalaking yon. I'm sorry. I'm so sorry. Paulit-ulit itong wika. Agad na nag sa pagpatak ang luha sa aking mga mata nag-uumpisa pa lang akong bumawi sa lahat ng kasalanan ko sa iyo na mag-diagnose kang may tumor sa utak. Akala ko magiging perfect na ang pamilya natin, pero hindi pala. Para kong pinagsakloban ng langit at lupa noon, ang lupet ng tadhana sa akin. Ilang beses kong hiniling na sana sa akin na nang ibigay ang sakit na yon. Masama akong tao kaya maluwag kong tatanggapin. Kung lahat ng kaparosang ibibigay ng langit sa akin, wika nito. Di ko naman napigilan ng pagturo ng duha sa aking mga mata. Mahal na mahal kita. Ayaw ka na lang basta na lang isuko kay kamatayan. Gumawa ko ng paraan para magamot ka. Tinawagan ko lahat ng pwede kong tawagan. Pero hindi pa rin enough ang effort kong yon. Migla ka na lang nawala. Halos halagugin ko ang buong bansa. Mahanap ka lang. Akala ko hindi ka na makakasurvive. Nawalan na ako ng pag-asang makita kang muli. Nababalik ka pa ng mga anak mo. Ang sakit. Sobrang sakit patuloy na wika nito. Para namang dinudurog ang puso ko sa mga narinig dito. Hindi ko alam kung paano makabangon. Hindi ko alam kung paano kita hahanapin. Alam ko ang malit lang tsansa mo para mabuhay. Alam mo bang gusto ko na rin magpakamatay ng mga panahong bigla ka na lang nawala? Gusto kitang sundan kay kamatayan. Gusto kitang bawiin sa kanya para naman makasama pa kita ng matagal. Kaya lang hindi pwede. May mga anak tayong nangangailangan ng kalinga. Hindi po pwedeng basta ko na lang talikuran ng mga bata. Pagpapatuloy na wika nito. Napahagulhol ako ng iyak. Matagal ko ng babae si Corina. Siya ang unang lumapit sa akin para tulungan ko siya sa kanyang karyer sa showbiz kapalit ng katawan niya. Sobrang lungkot ko noon ang mawala ka sa akin kaya nagawa ko siyang patulan. Pero maniwala ka man sa akin o hindi, wala akong kahit katiting ng pagmamahal na nararamdaman para sa kanya. Pinapatawag ko lang siya kapag kailangan ko ng makakasama sa kama. Huwi ka nito. Para namang nadudurog ang puso ko sa mga narinig ko dito. Patuloy ang pagpatak ng luha sa aking mga mata. Alam ko isang malaking pagkakamali yon. Pero ano pa nga bang magagawa ko? Nangyari ng lahat at di ko na may babalik pa? Alam kong hindi kita masisisi kung ganito man ang nararamdaman mo ngayon sa akin. Alam ko rin galit ka. Pero isa lang hinihiling ko sa'yo, Alice. Huwag kang lumayo sa akin. Hindi ko kaya. Madamdamin itong wika kasabay ng paghawak ito sa aking kamay. Lalo naman akong napaiyak dahil sa mga sinasabi nito. Dahil sa mga sinabi ni Miguel kay Alice, maging dahilan kaya ito para maling bigyan ni Alice ang pagkakataong makabawi sa kanya si Miguel? Ito na kaya ang dahilan para muling mahalin ni Alice ang asawa. Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.